Kumusta na kayo mga kaluto? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Magluluto po ako ng dinengdeng mga kaluto kasi ayun po yung aking dadalhin sa aming patbless sa aming church. Ito pala yung mga gulay, merong sitaw, okra, talong, sigarilyas, kalabasa, saluyot, malunggay. Sasamahan din po natin ng pritong galunggong at yung ating dried alamang. Ang gagamitin kong pampalasa ay yung chicken cubes at yung pampaalat ay patis naman po. Ali kayo, tumpisan na natin mga kaluto. At pagka naluto na po ito, kukuha lang din po ako ng unting ulam at ito na po ang magiging umagahan ko mga kaluto. Nag-iba si George. Kalang Lago. Salamat naman sa pagkain ito. Inisip mo po siya maging kalakasan. Ang tao'y pinaghihirap ng Diyos upang bigyang aral at kanyang pinagdurusa upang mabuksan ang pananaw. Job 36:15. Amen. Ako po ang inyong kapatid sa pananampalataya, kapatid na Angelito Marquez. Alam po ba ninyo, isang matinding pagsubok po ang dumating sa akin nang dapuan po ko ng isang pampihirang sakit sa katawan. Ang tanging kaaliwang ko na lamang po ay ang maglingkod sa ating Diyos na ito ay ipinagkaloob niya po sa akin. Dolores, magandang araw sa iyo. Oh, Angelito, anong nangyari sa'yo at paika-ika ang lakad mo? Kasi tinubuan ako ng pigsa sa binti ko eh. Naku, makakasama ka pa ba sa amin sa paghayo? Oo naman. Hindi naman ako nalumpoy, kundi paika-ika lang ang aking lakad. Hindi kaya dahilan mo lang yan, brother?
para hindi ka makapagsuga ng Hanggang kalabaw dito ninyo. na lang mga kaluto. At At makapagpakain ng laging alaga ninyong baboy at magdarasal. manok. And count your blessing and Hoy, stay Parihin ka positive. ng itay ko. Baka maniwala yon na gimmick ko lang ito. Liars,